Good morning! Ako po si Mami Shirley from Ang Sarap Grabe at ngayong araw na ito ay gagawa na naman tayo ng another kamote recipe na kamote bites snack na pwede rin pang negosyo. Siyempre, bago natin ito lutuin, kailangan natin ito muna hugasan at pakuluan ito for 20 to 30 minutes. At para iwas sa sakit, ay kailangan mo muna natin itong palamigin or i-cool down for 1 hour. Para lang din yung relasyon kapag nag-aaway, cool down muna para hindi masaktan. I've been trying my best not to think about you, but you're stuck in my mind. I've been hypnotized by you. Hey, all the suffering and pain got me feeling so blue. Cause when it was us, I was never enough. Girl, you got me thinking I was messed up, pushing me down instead of pulling me up. So tell me what I'm supposed to do just to be alright. Girl, you got me thinking I was messed up, messed up. I-mash lang natin ito at kung wala naman kayong ganitong masher ay pwede naman tayo gumamit ng tinidor. After nito ay ilagay rin natin yung mga natirang ingredients. Sa paghalo naman ng ating dry ingredients katulad ng cornstarch at ng ating baking soda ay dahan-dahan lang natin ito ilagay at kailangan talaga na gumamit tayo ng malinis na kamay kung wala tayong guwantes. Ang consistency ng ating kamote, make sure ay dapat ay mamasa-masa para dumikit dito ang ating sesame seeds mamaya. At para pantay-pantay naman ang sukat ng ating kamote snacks, ay gumamit ako dito ng 1 teaspoon. So dito guys ay bahala na kayo kung anong shape ng gusto ninyo, pwedeng square, pwedeng circle, pero ako para maiba naman ay ito ang aking ginawa. Later on mga kagrabe ay nag-decide ako na palitan yung ating pang-scoop. Gumamit ako dito ng half teaspoon instead ng 1 teaspoon kasi medyo nalalakihan pa ako. Kaya gusto ko ay mas maliit pa ng konti. At ang ating last step ay pirutuhin natin ito. Pero bago yan, syempre make sure na napainit na natin ang ating mantika over medium heat. So makikita nyo na konti ng bula ang lumalabas sa ating spatula. Pero pag ganyan na medyo mabilis at malalaki na yung bubbles, ay ito ay ready na. Guys, since na ito ay medium heat, ay napakadali lang itong maluto. Kaya dapat ay continuous stirring dapat yung ating gagawin kasi para pantay-pantay ang pagkakaluto nito. City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine,
was born in the city, I was raised on its edges. My pop worked his life when its confines. I found love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24/7. I love the people. This is city I met all my best friends, and I wanna thank every brick. I wanna thank every entrance to every building that I step in this city of mine. I owe you most my best moments in life. See, I fell in love for the first time in Golden Gate Park. I saw my first rap show at Great. And now is done our Kamote Bites snacks. Okay guys, bago tayo magtikiman, don't forget to share our video para mas marami pa tayo ma-share na recipe dito sa Ang Sarap Grabe! Just by walking through the city, know I'm a small part of this. City of mine, how I love. So ito guys, hindi lang siya pang merienda. Masarap talaga siya pang merienda at hindi yun na maikakaila. Pero pwede rin siyang pang negosyo. So kung meron kayong ganitong poly bag na lalagyan na ng mga pagkain na may transparent siya, mas maganda para makita ng mga customer ninyo. Open. Then maglagyan na lang tayo. So ang presyo nito guys, kayo ipapaubaya ko na sa inyo kasi iba't ibang lugar, lalo na sa Maynila, napakamahal, iba't ibang bansa, iba't ibang presyo. So itotal nyo na lahat ng mga nagastos nyo. Diba? Ganda guys. Okay. Kitang kita agad. Ganda. Ganyan siya. Cute, diba? And now it's done. Our Kamote Bites with sesame seeds. Eh, kain na po tayo. Wala na po tumpik-tumpik pa. Wala na po tumpik-tumpik pa. Ganda. Liit niya na. Mga ano lang to. Mga 1.5 inches. Ay, lambot. Akala ko matigas. Bites na bites. Wow. Ay, perfect. Pang merienda. Parang, alam mo yung peanut brittle? Ganun yung kanyang taste, pero hindi siya matamis. Kasi nga, sesame seed. Ang sarap. Hindi siya lasang, lasa pa rin yung kamote. Ganda ba? Masarap. Ito ba? Ay po guys, kung meron kayo request dito sa ating channel, please comment back section. Maraming po salamat sa inyo lahat. Bye! Ayun po guys, be safe, be healthy, and be happy. Bye guys! Bye!